project. And then, naantay kong dumating si Audrey dahil nasa kanila for me na I need to sign. Uy, sa tingin ba, okay lang si John? Ha? Bakit? Oo nga, no? Medyo tahimik siya nung mga nakarang araw. Tapos parang lagi pang kayo lang mga ito. Nakita ko kasi siya sa kanila sa CR. Malakad-lakad siya dun sa tapat ng mga kaibigan. Tapos nagilaw ako sa kanya, pero tinignan niya lang ako, tapos napalakad-lakad ulit siya. Hindi niya ako pinansin. Alam mo, magtatanong sana ako about sa matbay. Hindi ko kasi gets. Parang siya gulat na kabado nung kinakausap ko. Di pa nga siya makapagsalita ng maayos nun. Kaya sabi ko, okay lang, sa iba na lang ako magtatanong. Ipansin niyo din ba na hindi na siya masyadong nagre-resort kagaya ng dati? Parang lagi siya nag-iisip habang nagkaklase. Ibabada niya ako kasi parang mas active na sa kanya si Victoria. Kaya niyo na, baka may problema lang. Uy, Jane. Mag-isa ka yata. Si Amber. Nasa SSG office. Bihira ko na kayong makitang magkasama. Okay lang ba kayo? Wala lang yun. Bakit? May something talaga sa inyo eh. Wala nga. Wait. Misunderstanding lang. Andiyan pa ba yung naka-hoodie na black? Ha? Saan? Sa gilid. Ah, oo, andyan pati. Nakatingin nga dito banda. Ang weird naman nun. Wait. Parang siya yung lagi kong nakikitang nakasunod sa'yo. Natatakot na nga ako mag-isip. Nakikisisyon na kasi na. Hindi talaga. Class! Quiet nga muna. Amber, ihali ka nga. You're friends with Jane, right? Nag-aalala kasi ako sa kanya. Hindi na siya pumapasok, tapos yung grades niya from the last quarter bumaba. Are you aware of her conditions and whereabouts? I'm sorry, ma'am. I tried reaching out to her a few times, but it seems that her phone is deactivated. Ay, ano kaya nangyari sa batang yun? Sige, salamat. You can go back to your seat. Don't worry, ma'am. I'll inform you po agad kapag nag-reply na siya. Thank you. Okay, class! Listen up ka muna. Okay. So, I hope may mga naisip na kayo na theme and plot for your documentary. Remember na final output nyo na to, kaya pag-igihin nyo. And if you have any questions, feel free to come by my office. And yun lang naman. Class dismissed. Ano na, mga bes? Anong plan ng final project natin? Wala, iyakan na lang natin to. Baka maawa siya sa atin. Baka maawa. Jane, Jane! gawa tayo ng documentary tungkol sa pagkawala ni Jane. Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Ang weird naman ng concept na yan. Di pa kayo nagtataka? Tignan nyo si... Ano meron? Bago-bag niya. Every week naman bago-bag niyan. Hindi. Sabi ko parang wala na yung pagkawala ni Jane. Si Audrey, Jane. Oo nga no. Parang dati lagi sila magkasama ni Jane, di ba? Kala ko nga BFF sila eh. Pero parang di naman. Oo nga eh. Ano kaya manaramdaman ni Amber? So guys, paano natin ito sisimulan? Sa tingin niyo ba, pag lumapit tayo sa mga pulis, magbibigay kaya sila impormasyon? Oo, papayag yan. Wait,
Paano ko lang nakakasigurado? Wala lang, sinabi ko lang. Baliw ka talaga. Hindi natin pwedeng kausapin yung mga pulis. Di naman sila basta-basta magbibigay ng impormasyon eh. Lalo na sa mga estudyante. Mas mabuti kung gumawa tayo ng sarili nating investigasyon. Sigurado ka ba? Paano naman natin gagawin yun? Siguro, mag-start muna tayo sa mga kaklase natin. Ay, tama. Magpo-post ako sa GC natin. Nasaan ka nung oras nang nawala si Jane? I was in my house. Kauwi ko lang galing school that day. Well, nasa school ako that time kasi may pinasa akong essay. Nasa room pa ako nun kasi may pinasa pa akong essay sa akin si Audrey. Nasa classroom lang kami, kasama ko si Victoria. Sa library ako that time. Meron bang makakapagpatunay ng alibi mo? You can ask Audrey dahil nauna akong umuwi sa kanya dati. Tanungin mo si Ma'am Margaret, sa kanya nagpasa. You can check the biometrics. I'll check out by 5 p.m. Yes! Eto oh, Boomerang namin, pinost ko pa nga yun sa IG story ko eh. pwede mong i-check yung logbook sa library sa araw na yun. May kilala ka bang may galit kay Jane? Or kagalit ni Jane? Nakita ko sila ni Victoria sa CR nung one day, nag-aaway. Natulak pa nga siya ni Jane eh. Check na yung brass ni Victoria, may pasa siya doon. Well, nakita ko si Jane last time sa hallway. And, ayun, napansin ko, nakausap niya si Gab that time. Ay, parang kaaway niya ata si Gab from other section. And then, narinig ko na parang wag na daw siyang sundan or something like that. I'm not sure. Ngayon nabanggit mo, parang may nabanggit nga sa akin si Jane na parang nawawala na siya ng gana mag-aral kasi pinagbabantaan siya ni Victoria. Wala naman. Or maybe yung stalker niya na si Gab. Wala naman, pero naririnig ko na naiinis daw si Victoria kay Jane. So, saan at kailan mo huling nakita si Jane? At the cafeteria, nung araw na bago siya mawala. Mag-isa niya nga lang nagla-lunch eh. Yun nga, sa hallway, after niya pagsabihan si Gab. Huli ko siya nakita sa room nila kasama mga classmates niya. Nakita ko siya sa classroom, pero wala kaming teacher nun, so parang free time lang. Nakita ko silang magkasama ni Amber pababa ng hagdan. Parang nagtatalo, so hindi ko na lang pinakinggan. Hello, Gab? Nasaan ka nung oras nang nawala si Jane? Nasa hallway. May makakapagpatunay ba ng alibi mo? Wala naman akong kinalaman dito. Dahil napag-alaman namin na ini-stalk mo si Jane, may kilala ka ba na may galit or kagalit ni Jane? Ha? Hindi ako stalker ni Jane. Ano lang to, pure admiration lang to dahil maganda at mabait siya. Wala na akong sasabihin. Okay. Saan at kailan mo huling nakita si Jane? Sa hallway. Yun na yung huling pag-uusap na. Thank you. Hello, Victoria. May witness na nagsabi sa akin na may nakakita daw sa inyo ni Jane sa CR nung Monday. Nasaan ka nung oras nang nawala si Jane? I don't think that's true. I was with Glenda, nasa classroom lang kami. May makakapagpatunay ba ng alibi mo? Yeah, here's a picture of me and Glenda nung nasa classroom kami. May kilala ka ba na may galit or kagalit ni Jane? Wala naman, pero baka siya may galit sa akin since, I'm the smartest, prettiest, and the most popular girl here in school. So, saan at kailan mo siyang huling nakita? I think I last saw her sa kantin. Okay, thank you. Hi, Denise. Can you tell me kung nasan ka nung nawala si Jane? Nasa classroom ako nun since nagpasa ko ng essay kay Ma'am Margaret. May makakapagpatunay ba ng alibi mo? Pwede niyong tanungin si Ma'am. Meron ka bang kilala na may galit or kagalit ni Jane? Oo, meron. Si Victoria. Naalala ko nung pumunta ko ng CR after i-investigate yung results ng ranking sa bulletin board. And habang nasa loob ako ng cubicle, biglang pumasok si Victoria at yung mga kaibigan niya.
Narinig ko na naiinis si Victoria kasi top 2 na naman siya. At ang sabi niya, I think di nila deserve doon. Nakakairita. Ano bang kailangan kong gawin para umalis ng chain yan sa daldas ko? Masyadong agaw, eksena. True! Okay. So, saan at kailan mo huling nakita si Jane? Sa classroom ko siya huling nakita. Thank you. Guys, tignan niyo ito. Nakuha ko sa locker ni Jane. Wala ba din makukuha ang ebidensya dito? Ano yun? May nahulog. Susi? Ano to? Cassettes? Ay, di ba may cassette player kayo? Ngayon, meron na diba? Tara. Hello, boys and girls. Jane here, live and in stereo. Kung sino man ang nakikinig sa akin ngayon, I hope you're ready. Dahil malalaman mo ang storya ng aking buhay. Wala lang, gusto ko lang gawing journal ang cassette tapes ng lola ko. Kasi, I love the classic old school. August 24, 2022, first day of class. Sabay kaming pumasok ni Amber sa school at ang daming bumabati sa amin. Iba talaga kapag may best friend akong maganda, matalino at SSG president pa. Excited pa naman akong maging classmate ulit siya. Pero, ang sad lang kasi hindi na kami magkaklase eh. Ang bilis ng araw at magpa-finals na agad kami. Kaya ang daming pinapagawang activities sa amin ngayon. Sobrang na-stress na talaga ako. Tsaka, mag-classmate akong competitive. Lagi niya akong tinatarayan at pinaparinggan sa room. Nagkaroon din ako ng stalker. Nakikita ko siyang palagi nakasunod sa akin at kinukuhanan ako ng mga pictures. Minsan natatakot na akong maglakad mag-isa at baka bigla siyang may gawin sa akin. Isang beses nga nakapila ako sa kantin at nakita ko sa peripheral vision ko na inaamoy niya buhok ko. Ang creepy talaga. Buti na lang, nandyan si Amber at nakapag-vent out ako sa kanya. Pati nga mga deepest and darkest secrets ko, alam niya rin. We were inseparable even though hindi nga kami magkaklase. Pasensya na, ngayon lang ako nakapag-record ulit. Sobrang daming school activities at ang dami ko rin natuklasan lalo na kay Amber. Hindi ko naman sinasadyang makita yung flash drive eh. Ngayon ko lang siya nakita magalit ng ganun. Elementary pa lang, kaibigan ko na siya. Akala ko pinagkakatiwalaan niya na ako. Hindi pa pala. Mabuti na lang at high school pa lang iniwan na kami ni Alex. Ang swerte niya. Ayaw mangyari sa kanya ang nangyayari sa akin ngayon. Masyado na akong malalim. Hindi ko na dapat tinuloy ang pag-imbestiga. Flash drive? Ano yun? Bigla nag-static? Ber, Amber, anong pinalaman niya dito? Oo nga. At saka yun yung sinabing iniwan mo daw sila ng Ellen. Ibig sabihin, naging kaibigan mo si Jane. Ayoko na. Tigilan natin tong documentary na to. Baka bigla na lang tayo magkaroon ng missing posters dyan. Teka nga, kumalma nga kayo. Pati ako naguguluhan na din eh. Tsaka oo, magkaibigan kami ni Amber at Jane nung Ellen. Kaso lumipat ako ng school. Tsaka ba't pa tayo titigil? 2 weeks na lang sa admission na natin oh. Ba't pa tayo gagawa ng bago pang film? Oo nga, Ara. Sayang naman effort natin. Guys, tama na chismisan. Ayun sinaming flash drive dyan. Baka may kinalaman yan sa pagkawala ni Jane. Sa tingin nyo, nasa opisina ni Amber yan? What if we try natin mamayang gabi?
May connections ako para makakuha ng susi sa office nila. Sige. Magkita-kita na lang tayo sa school ng 7 p.m. Sige. Ito yung lamesa ni Amber. Listen mo ako na pa ako. Wait na, ang hirap kasi sa tulang makita. Tig-10 lang kasi yan sa tindahan, Bea. Kaya yung ilaw. Hala, sino yun? Ano, sabi mo, wala na sila. Nagyo kayo sino? Wala na sila. Ay, buti naman. Natakasan natin. Sabi mo kasi 6 p.m. eh. Akala ko din eh. Ano, nakuha mo ba? Bakit kasi hindi yung nilalak na maayos yung pinto? Tsaka nalusutan pa kayo. Ikaw, Audrey, i-hack mo yung system nila at alamin mo kung ano yung nakuha nila para naman may silbi yung pinag-aralan mo. Hala? Bakit ganito na nangyari sa FB group ng school? Hindi na available. Be, nalagot ako sa account ko. Hindi ko mabuksan. Kunyari, tingin ako. Hala! Nahak kayo! Sigurado ako si Amber lang nakakagawa niyan. Ay, kailangan na natin maghanap ng ebidensya tungkol sa kanila ni Jane. Teka. Ano to? Grabe na talagang mga aliponas ni Amber, no? Threatening and happy. Parang ang simple na lang sa kanila yan, no? Kaya hindi na talaga ako nagtataka kung paano nagawa ni Amber at ng pamilya niya yun. Tama ba, Alex? Oo. Pero, nakuha ka ng lahat. Bakit ganyan yung tingin mo? Alam ko na lahat, Amber. Alam ko na ikaw ang dahilan sa pagkawala ni Jane. Ha? Anong pinagsasabi Huwag ka na mo magmaang-maangan pa. Bakit ko naman gagawin yun, Alex? Best friend ko si Jane at siya lang yung nandyan para sa akin simula nang iniwan mo kami. Tumigil ka na? Kaibigan? Tinuring mo ba kaming kaibigan? Sa simula pa lang, Amber, tinuring mo na kami na para mga laruan? Eh ano itong mga iniwan mong threats kay Jane, ha? Alex, hindi ko ginustong may masaktan, okay? Misunderstanding lang yon. Kagaya nga ng sinabi ko sa interview, maaga akong umuwi nang nawala si Jane. Kaya paano ako yung dahilan sa pagkawala niya? Even Erin said na maaga ako nakauwi sa kanya that day. Di ba, Erin? Ha? Oo. Baseless accusations lang yung mga pinagsasabi mo. You have no... Nasa harapan mo na lahat ng proof, Amber. From bribing other officials hanggang sa pagmanipula niyo ng media. Sayang, no? Kung nasa nakaraan lang tayo, mas madali mong patahimik si Jane. Pero nasa 21st century na tayo, oh. Isang pindot lang ng tao, malalaman na lahat ng krimen ng pamilya mo. Kaya mo ba yung nagawa kay Jane, ha, Amber? Na nalaman niya ang katotohanan? Hindi ko sinasadyang nangyari, Alex. Everything got out of control at natulak ko siya. Kaya kung ayaw mo matulad sa kanya, just shut your mouth. Deserve ni Jane ang makamit ang hustisya. Lalabas ang katotohanan at sisiguraduhin kong aamin ka sa lahat ng ginawa mo. Amber! Nawawala yung flash drive namin ng dad mo. Siguro na kay Jane yun dahil palagi siya dito sa bahay natin. Ano naman yan, ma? Hindi ko na po ang sinasabi mo. Basta! Nagawa ni Jane yun. Kailangan makuha yun.
Kasi kung hindi, masisira yung reputasyon ng pamilya natin. Tigil mo na yan, Ma. Pagod na ako pagtakpat kayo ni Dad. Huwag kang magmamaangan. Kasi kung hindi, nadama yung pag-aaral mo. Maraming salamat po sa pagpunta at inyong narinig ang boses ng pananawagan ng hustisya para kay Jane. Pinatay niyo si Jane dahil lang ayaw niyang malaman ng lahat ang korupsyon at krimen na ginawa ng pamilya niya. Grabe ha, kaya pala laging top 1 si Jane. Binibigay niya siguro yung mga sagot sa exams o baka pinipeke niya yung results. Hacking at social media manipulation? So scary na tuloy mag-login sa system nila. Baka binabasa niyo ng mga private chats ko, ha? Manahimik kayong lahat! Paano kayo nakakasiguradong totoo yon? Niloloka lang kayo ni Alex! Bakit pa ako magsasaya ng oras, Amber? Gusto mo na mas malaking ebidensya? Ito, may binigay si Gab na video. Grabe! Ang sama mo pala, Amber! Kasalanan ni Jane yan. Kung hindi siya nangingialam, di sana hindi siya mamamatay. At ikaw, Alex, binalaan na kita. Tingin mo, papalampasin to ng pamilya ko? At dinamay mo pa talaga ang lahat na nandito? Lahat kayo, susunod kay Jane. Ayan ay kung magagawa mo habang nasa kulungan kayo. We have all the money in the world. Hindi mo kami mapapakulong. We have to go, Amber. Nahuli na ng mga pulis ang daddy mo at ang mami mo ay tinutugis na rin. Ano sinasabi niyo? Hindi ako papayag. Today, our lives are deeply intertwined with the media. Sa bawat screen ng ating tinitignan, sa bawat click ng ating ginagawa, ang media ay nagbibigay ng malalim na epekto sa atin. It shapes our opinions, influences, and affects our well-being. And with that, the case of Jane Cortez is now closed.